reverse mo. Asa ba yan dyan? Ganda mo ang angulo, pata. Ang ano ko ba nung college ako, yung sa makina, may ano ko kontra. Ngayon pinota ko, medyo matigas yung siguro niyan. Biglang gumanon. Pumitik, pero hindi masakit. Pero pumitik, may naramdaman ako pumitik. Pero hindi masakit. Wala namang naging issue. Wala, nag-pop Ang lang yun. Parang Tumunog lang yun. Parang ito, nakapasok gano'n. Kasi ito, normal. Parang gano'n. Hubad ba akong short kaway? Hindi na ba? Ganun pa ba? Tigilan mo yung tummy ko ba yun? Sige lang po. Sige pa. Tigilan mo. Saan? Atakin ko dito. Tigasan mo na ako. Pantay na yung lakas ko eh. Ulo ba yung sumasakit? Hindi naman ba? Yung ulo sa baba ba? Ay, wala na. Normal mo yan ba? Normal po. Pagka nasa opisina, ganyan ako po. Pero pagka may kinokorek ko, napapansin ko, kinokorek ko. Tingin ka dito sa gad. Yung masakit. Wala. Dito sa amin. Pero yung tension na yan, okay lang. Normal lang. Sige, yoko. Yan ba? Lang. Tingin na. Meron na lang. Yan. Relax mo lang ba? Massage muna natin yung muscle. Sabihin mo pag may masaga. Wala naman ba? Pero wala na ba yung mga gabi? Uy lang. Gusto mo, uminom ba tayo ngayon eh? Nabulag ka daw eh. Bulag eh. Yung isa, naging Pokemon eh. Naging Squirtle. Ano yung uminom yung kagabi? Gin. Bulag talaga. Tigi-tigi sa kaming gin, nakaapat eh. Alam mo, kulado agad siguro yung isa. Wala din yung isa ba eh. Gym eh. Naging Pokemon naman eh. Kaya hindi tubig yung bilog eh. Itlog na may kanin na may ketchup eh. Fried rice na Fried rice. Yang chow yun ah. Chow eh. Kala may sabaw eh. Yang chow with soup. Ako instead ako. Bumalik lang yung kaluluwa ko, alas 2 ng hapon. Pag oras na sila hapon. Uminom din kami ni Phil kagabi. Kila ano nga lang, kila Justin. Riders. Ano oras? Gabi na. Nung pag-alis ko, bumili si Jeffrey nung ano eh. Nung Ayun mga- yun. Nag-comment nga yung school galing, di raw lagaya. Sabi ko, biglaan lang. Gusto nun sa bahay, eh nandun ako kila Justin. Kasi dadali niya ata si Basti. Para doon makita din ni Lisette. Andiyan pa ba si Lizel? Andiyan, sa kwarto. Uy, Lizel, nandiyan ka pala. Ay, Lizel, Mai. Ay, Lizel, Mai. Oh, ano sa'yo eh? Ano na sinayang? Ilang taon bago ako nakauwi? Ilang taon bago siya nakauwi? Hindi yung yabawa ah! Ay, sabihin daw si Waki, Alex. Yeah, Waki. Hindi yung yabawa ah! What? Bawa. Bawara? Bawa. Bawara? Oo. Yung yabawa ah. I'm not thirsty. Next, Naipit yung dila. natandaan. Ubutin mo yung pang. Mawawa naman talaga. Kaya naman masakit sa likod. Patay yung Pantay naman likod mo ba? Patay na ba? Hindi ba mataas to? Yan, konti. Konti-konti lang. Sobrang mild na. Sige. Dapa ka na ba eh? Dapa. Dapa ka na.
Mild lang. Problema mo, Alex. Wala. Gano. Matandaan lang talaga yun eh. Pag natanda talaga, kailangan na rin ganyan. Mag-hi ka Lahat naman. kayo magpapaganyan. Liz, mag-hi ka naman sa vlog ko. Ha? Ah, Mag-hi vlogger sa ka vlog. na din? Oo, vlogger tayo. Everyone's a vlogger. Mm. Hi! May pag-hi. Nahiya ako bigla. Ikaw din dyan, magpapaganyan ka? Pag na... Kung sabihin, tumatanda ka na din. Lahat kayo? Ako lang point eh. Ilang taon ka na, Alex? 29. Tama ba? Bata ka pa. Oo, 29. Baka nasobrahan. Ito ba eh? Masakit kapag binibig na. May masakit. Wala naman. May tension dito. Saka dito. Check natin leg length pa eh. Hindi mo ba yun? Hmm? Yung dumi. Pantay naman ba eh? Yung paa mo. Pantay din yung dumi ba eh? Sige ba eh? Angat mo to, straight lang. Huwag mong bebend yung tuhod. Sige, sagad mo. Sige, kabila. Sige. Di naman mahirap kaya. Sakto lang. Hindi, sakto. Pangilan mo ako ngayon ba? Anong YouTube account mo, Alex? Follow kita. Ay, hindi TikTok ba yan? YouTube. YouTube? Full name ko. Alex. Alexander. A. Sirang. Wala pa akong maisip na stage Hindi name. subscribe ako. Ako number 1 basher mo. Pagka nakabili na ako ng Sa action. Toyota ka pa din ba? Tagal mo na din ah. Tagal na ng sahod mo. Sana nga. Dapat doble na bayad mo dun ah. Sarap niyan ba ya? Sarap yan boy. May relax yung muscle mo para pag pinatunog natin. Hindi ko kontra yung muscle mo. Gabi-gabi ako nagpapatunog ba eh. No. Daliri. Bala ka. Yung unat na patagin. Ito ba ibang unat yun. Solid yung tagilid nito. Ito pala. Nakita ko yung upload mo na karaan, vice trap. Ito naman nun. What boy? 90 euro. Yun o. Euro pa, no? Magkano euro ngayon? At least magkano euro ngayon? 70? Ha? 70 ba? Di naman kami euro eh. Pounds kami. Ah, pounds ba kayo? Pounds. Ang Okay baba pa ba ngayon, yun? 65 lang. Okay pa ba yan? Okay pa yun. Mas mataas ang pounds kesa sa euro. Ang euro mga ano lang sila. 50 plus. Saan ka sa UK ka ba? Yep. Ah, baka kilala mo yung pinsan ko. Saan siya sa UK? Hindi ko alam. Ang galing. Ang laki ng UK. Pero nurse din siya eh. Ramon ang pangalan. Ramon Riviera. Natin by. Connected na yan? Connected na yun. Isalpak lang siya sa type.
Sa charger. May device dyan. Pag mo kontrain ba yan? Relax mo lang. Itong naka-twist mo ba? I-reverse natin yung twist. Diba? Yung malalim. Buga. Yung malalim ba? Buga. Hindi mo tunog buto mo ba? Ikaw kung nakakarinig. Kasi last ba niya? Buga. Sabay, kaya ba? Yung dalawa. Lalaki na, no? Huwag yung kamukha ko. No comment. Kung kamukha mo. Bay, atras ka ba? Baba? Ilang taon na? 1 year old. Magtutus ako, Gos. Yeah. Relax mo lang ba yan? Yeah, ba? Kailan yung sundan na? Mamaya, testing namin. Tama yan. Yan, ganyan na. Uy! Happy New Year! Itcharon. Charon yun ah. Narinig sa ngayon. Oo. Ah. Ayos yun ba ya? Kaya titignan ko, nararamdaman ko pa ako. Nararamdaman ko pa. Hindi pa balado ba? Di pa. Diba yung twist-twist sa gilid. Sarap sa ba? Magilid ka ba eh? Harap ka dito sa harap sa'yo. Yung ka pa dito parang mahulog. Ayan. Tapos yan. Hawakan mo siya. Ayan. Higa mo. Pati yung likod mo, higa mo. Busog ka na? Straight mo itong ilalim. Ha? Yan. Yan. Magkakalat ka dyan. Bandi ka dito. Tutulog na ba? Wala pa ba eh. Dahil din yung budo mo ba eh. Dami talaga eh. Kain tayo sa baba. Uy. Sige ba? Yung malalim ba eh? Buga. Yan na lang ba eh. Kumakas na kasi. Kabila ba eh? Baka marami. Ikaw ba dito? Yan, parang mahulog. Ako makatulog ako, Gos. Ikaw matulog. Higa mo yan. Diba yung malalim? Buga. Dapat, magpapatunog ka eh. Ay, na lang. Patulog ka na ba? Patulog ako dito eh. Kaya na pupunta na pala ako dito. Kaya walang hirap magpatulog sa tagiliran. Okay, last nga. Buga. Dalawa. Hindi na sa banyo. Tutunog ulit yan. Sabay sa balakang to ba? Okay. Baba na tayo. Ramdam na ramdam na. Parang yun nararamdaman ko. Parang matatanggal yung paa mo dito. Uy! Ramdam dito. Bye-bye. Ano po, magsiwali? Ramdam ko eh. Ramdam ko. Pet yung ba? Alam ko lagi. Ano? Ramdam mo yung stretch dito. Bye-bye. Na
Namdam ba? Ganun kalaki. Sabay sa yan ba? Sabi ba yan? Ganito din. Ano ko dyan ba? Yung sa litid ko. Yung ano? Yung sa kanan. Ito? Oo. Hindi nga tumunog eh. Pag natakbo ko, parang umaangat yung litid. Pag yung tuhod ba, laging natunog. May ano dun, boy. May exercise na gagawin. Everyday. Kada uupo ako. Dahil pamewang ka. Tapos ito ba, bitig mo papunta sa likod. Isa lang muna. Mamaya na. Ito lang muna. Ganun. Right? Bay, kakaya ko kita bay. Sige ba, bitig mo ganun. Relax lang yan. Malakas. Yan, ganyan. Sige, lakasan mo. Sige, bye, go. Isa pa. Biglain mo, bye. Sige. Isa pa. Ay, sige, bye. Lakasan mo nga, bye. Yan, ganun. Sige, bye. Titik. Pa. Talaga. Wala nang buwelo bay. Okay na. Pagupit pa ako bay para sa vlog na to. Papa-shoutout tayo. Sarap. Sarap. Madalas kasi magamit to ba yung kanan. Kaliwa, baka wala yan. Uy, meron din. Uy, Bye. The wise trap. nawa yung strap mo. Bad. Ang mga content. Wait, ga. Hindi napaparod ko sa YouTube eh. Malalim ba? Malalim. Diba? Angat mo yung kamay mo ba? Hindi, papunta sa chest mo. Balik mo sa chest. Ah! A whole new world, right? Yeah, relax na lang. Double check mo, double check. Okay, expand mo lang yung chest mo. And then exhale lang. May labanat ba? Oh, may, sa gitna. Umabot sa balang. Hindi, Hindi naman. gitna. Paangat ang Dito, leg. hanggang dito. Hindi nga pwede dito kasi pinagpagaan mo yung kinainan mo. Pag okay ka, nagdapa ulit tayo. Ay, upo ko na lang sa gitna.
Stretch simula rito. Tumangkad mo yun ba? Right mo? 5'7 ako eh. 5'7. Baka 5'7 and a half na ako ngayon. Ano yun? 5'8". 5'8 na yun. Simula rito ba eh. Dito. Mas solid yung galing dito. Wala. Hanggang buong spine. Na dito press. Decompress na. Pag okay ka na ba? Tapahan na tayo. Paano mo malaman pag okay na ako ba? Pag okay na. Parang ganun. May masakit pa ba? Dinarap ako parang Lupang pa. i-expand ka. Dito. Yeah. Pero pa wala. Hindi, ayaw. Paano ang tayo ba? Tayo mo na. Kapag-ilid ka na. Ay, x-ray kasi. Tawid ko na. Kaya doon ako. Ito ako nag-press. Para papasok. Dito naman. Lumubog dito. Ay, kayo ay dyan. Right. Shout out, right. Shoutout kay ano. Meron family. Ito Seth, pag napanood mo to ha, huwag ka magalit sa akin. Yes. For your work. Next.